your hands. I like shoot, I will shoot. Jingle bell, all the way. We'll hop off our jingle bell, say, hey! Jingle bell, all the way. We'll hop off our jingle bell, say, hey! I like you. Good evening guys. It's still December 4 and yung mag-ama ko tulog na and nakaraos na yung birthday ni Jan. And oras na 11 o'clock na. Ayan. Nag-transfer ako ng file para i-edit ko. Pero naglalaro sa isip ko kung mag-i-edit ba ako or balutin ko na yung mga regalo. Kasi kailangan ko lang kunin yung mga pinamili ko na pang-regalo na nasa sasakyan pa. Kasi bukas, lilinisin ni Jan yung loob ng car. Kasi diba alis kami sa Friday, papuntang Adelaide. So, yun ang gagawin natin ngayong gabi. Kunin lahat ng mga pinamili sa sasakyan. Kasi bukas, hindi ko yun magagawang umaga kasi yun si Holly. And alis kami ni Holly. Pupunta kami ng town kasi magpapa-SNS ako. Madilim and malamig. So, yung eto, sa labas na kana, nalinis na ni Jan. Ang dami natin kukunin dito, guys. Hindi ko alam kung makikita nyo. Maayos. Ayan, puno siya. Sa totoo, natatakot ako kasi tingnan nyo. Ang dilim na dyan, guys. Tapos mahangin pa. Tara, bilisan na natin. Ayan na silang lahat. Ngayon, dadali natin to sa kwarto kung nasaan yung Christmas tree. Oops. Naipasok ko na lahat ng mga babalutin ko and nagsuot ako nito kasi malamig sa labas. And iniisip ko kung mag-edit muna ako para habang ina-upload siya, magbabalot ako. Kaysa nakaupo ako dito ay nagbabalot and hindi pa ako nakaka-edit. Ano kaya? Yun ang iniisip ko. Siguro mag-edit muna ako. No? Wait lang. Narinig niyo yun? Narinig niyo yun? Narinig niyo yung baby umiiyak? Alam niyo ba kanina, natakot ako kasi bigla na lang siyang tumunog. Ang dilim sa labas. Tapos, kanina din, di ba kasama ko si Holly, bumili kami ng yung oven bags para sa rose lamp. Umiyak din yung bata sa amin ni Holly. Mommy, the baby's crying. Sabi ko, no, that's from the radio. So, linakasan ko yung volume ng radyo. Oh, narinig niyo yun? Mommy. Tinatawag ako ng mga babies na ayan, di ko alam kung so mag-edit muna ako para mayroon tayong vlog mamaya kasi nag-upload ako parang madaling araw na kasi hindi na siya umaabot ng gabi ngayon, halimbawa alas 8, alas 9 madaling araw talaga siya kasi pagka-edit ko syempre mag-ano pa siya, mag-upload. So, mga 2 hours pa yun. So, nagiging madaling araw yung upload ko. So, edit muna ako. Tapos na ako mag-edit and na-save ko na siya. I-upload ko na lang siya sa YouTube and then gagawa ko lang thumbnail. Then after nun, pupunta ako dun sa kwarto kung saan ako magbabalot ng mga regalo. Ang oras is 1:50 na ng madaling araw. Kaya yan, vlogmas. Nakagawa na ako ng thumbnail and uploading na yung vlog day 3. So ngayon, magbabalot na ng mga regalo. Umpisa na natin ang gift wrapping and bukas maaga ako kasi may pasok yung mga bata. 8, yung pasok nila 8:15. So gigising ako na maaga din. Aalis kami ni Holly kasi nga magpapa-SNS ako umaga kasi lilinisin ni Jan yung car pagbalik namin. Kasi alis nga, diba? Punta lang Adelaide. So kunin natin ang oras is 1:41 na guys. So sana matapos ko to. So, ito yung nabili natin na frozen para kay Holly. Asan yung gunting? Kuha pala ako ng gunting.
Ang ginawa ko pang... Oh, yeah. May gumagalaw. Ang kinuha kong pambalot is red kasi yung Christmas tree natin is white. So, para mayroong kulay yung ating Christmas tree. So, red ang kinuha ko. At saka may green din. So, ayan. Mag-red na tayo. Ito yung ano ba yun? Ito nakuha ko to sa Kmart. Ito yung light up drone. Kaysa, eto kaysa, kasi dati hinihingi ito sa akin ni Sab nung pumunta kami ng Kmart. Nagilagin, tumatawa yung gas. Tapos eto, ano din ito? Meron mo ba ito? O, parang drone din siya, oh. Kay Kuya TJ ito. Binila ko ng tape na invisible tape. Pinila ko nito kasi nasira na yung akin. Yung paglalagyan ng tape. Last year, ang dami ko nang regalo dyan sa dyan sa Christmas tree. November pa lang meron na akong meron ako nakabili na ako ng mga regalo, and then marami na akong nailagay dyan. Ngayon, December 5, wala pa. And ko ako ng pen kasi nakalimutan kong bumili ng yung parang lalagyan, parang yung may name tag na yung sticker. Tama ba yun? Basta yun. Wala ako, nakalimutan ko yun. Meron ako, pero hindi ko alam kung nasaan siya. Bumili lang ng ballpen. Maglalagay lang ako ng initial para alam ko kung kanino ko ibibigay itong regalo. So, unahin ko to. Ito yung kay Mark. Di ba dito dito magki-Christmas sila pongpa. So, sila Mark, si ate, wala pa ako nakakuha kay ate Isha kasi dalaga na si ate. Mahirap na siyang pilian ng regalo. So, hindi ko pa alam. Tatawagan ko si Pongpo, tanungin ko kung anong gusto ni ate. Si ate lang ang wala pa dito. And ito kay Mark, kay Little Mark. Ito ibibigay ko sa Christmas party namin. And sa pagpunta nila dito, kasi dito sila magki-Christmas, meron din siya ulit na bubuksan during Christmas. So, ayan. Yung balik na muna ako. Wala kong hindi nagbalot Alam ko pa ba may balot? Kagabi, rin ako yung madaling araw na yung natulog kagabi. Ngayong December, wala akong maayos na tulog. Pero okay lang. Basta masaya. Ayan. Para tayong isa. Ito yung kay Mark. Linagyan kong Mark dito sa may dyan, para alam kong sa kanya to. Maganda yung red, no? Maganda. Nalobat kayo. So, ito yung kay Mark. And ito din kay Mark din ulit ito. Yung Mars Robo 1. Tumutunog to. And yung is... Ayan, tumigil. Ayan. Parang naglalakad siya. Sarap ready. Okay. Yung isa din, din siya, tumutunog din siya, or
naglalakad, tumutunog. Basta mayroon din siyang, di battery siyang robot. So, ayan. Kay Mike to. Eto kay Aliyah. Eto yung, tingnan nyo ha. Pinakita ko na to sa inyo eh. Paano na ba to? Ba't di ka ngayon nag-iingay? Kanina ang ingay mo. Paano ka ba mag-ingay? Ha? Sakar ang ingay niya din. O ngayon ayaw niya mag-ingay. Ngayon gusto kitang marinig. Ayaw mo naman. Baba. Uy. Ayaw. Uy. Uy. Ba't ayaw mo tumunog? Kapatay. Wala. Ayaw yung tumunog. Pero pag nasa car at saka kanina nung naglalakad ako, ang ingay-ingay mo. Naglalakad to eh. Ba't ayaw na? Mamaya. Tingnan natin. Eto kay Aliyah to. And eto kay Veronica. Ayan, kay Veronica. Si Aliyah, mayroon siyang gift pang isa. Kasi nga, di ba dito sila magki-Christmas, meron pa siyang gift na bubuksan during Christmas Day dito sa bahay. So, ito yung kay Aliyah. Ito kay... Oh. Ayan. Di ba? Nakakatawa siya. Bigla-bigla na lang siya tatawa. Okay ka ba? Nagulat ako sa'yo. Sige, ikaw na muna balutin. Ay, hindi si Mark pala. Mamaya. Basta ito kay Aliyah. Ito kay Baby V. Kay Baby V to. Tingnan. Button, ano din siya. Mayroon din siyang ano. May battery. Tapos, basta marami din siyang functions. Hi. I have to go, baby. Can you help me go potty? Oh, diba? Potty train siya. So, maganda to kay Veronica. Baby alive ang nakalagay sa kanya. So, ito kay Veronica. And ito kay Sophie. Ito kay Sophie to. Ito or ito. Kasi yung isa kay Holly. Ito kay Holly siguro tong blue. Ito kay Sophie. No? Kahit anong pareho naman sila maganda. Ayan, oh. Ano to? Ano nakalagay sa kanya? Kindy Kids. Ayan, Kindy Kids. So, ito kay Sophie. And then, itong isa kay Holly. And eto, kay Holly din to. Itong bear na to. Mura lang to, nabili ko $10. Kaya kinuha ko kasi masarap siyang ihag pag ano, natutulog. Kahit sa akin, gusto ko siya. Oh. Kay Holly yan. And eto, extra to kay Holly. Kay Holly or basta extra siya. And eto nga, kay Mark. Etong kay Mark. Ito, tumutulog din to. Umiiyak din ata to eh. Meron siyang 12 na functions. So, meron siyang 12 na klaseng pwede niyang gawin. So, ano to? Si Little Booba. Ayan. Kay Holly din to. Kasi mahilig si Holly sa dolls. Ayan, kay Holly din to. Oh, narinig nyo. Bakit pinapakita ko kayo? Hindi ko. Oh. Tapos yung mata niya gumagalaw. Nagbiblink ang mata niya. So, ito kay Holly. And then, kay Holly, Frozen. Na Paul, kasi gusto niya ang Frozen. Ito mga chocolates. So, aside pala dito, aside kila ito, bibigyan ko din yung mga bata na chocolates kasi masaya ang mga bata pag mayroon silang mga lollies. Ayan, oh. Sa mga boys, eto, tig-iisa sila. Si Mark, si TJ, si Shaq. Tama, tatlo lang silang boys, diba?
Then, sa mga girls, sa mga batang babae, eto, purple. Kay ate, kay Holly, kay Aliyah, and kay Veronica. So, ayan. Para may lollies din sila. Hindi lang lahat laruan. So, ayan. Babalutin ko rin ito isa-isa. Ito yung mga Ferrero. Bumili ako ng 5 Ferrero. Ibibigay ko yung isa kay Kylie. And then, si mom and dad, kasi meron na kaming regalo, diba, every year, yung family ni Jen, yung kapatid ni Jen na si Melissa, siya yung nag-organize ng iririgalo namin sa buong pamilya, sa mga bata, and then kay mom and dad. So, magbibigay lang kami ng pera. Pero this year, hindi kami magki-Christmas together kasi si Mel pupunta sa isang lugar, dito rin sa Australia, pero sa may lake. Then, si mom and dad, doon sila kila Talana, kasi usually sila Talana pumupunta dito, and then lahat kami sama-sama nagki-Christmas sa bahay ni Mel, or it's either sa bahay ni mom o kaya sa bahay ko. So, this year, watak-watak kami, kaya si Pompal pupunta dito para mag-spend ng Christmas sa amin. So, yun. So, eto kay mom and dad. Pero meron na sila mom and dad aside dito, yung sa family, yung family gift na ibibigay sa kanila. And eto kay sa isang friend ni Jan. And ano pa? Eto sa sa crew ni Jan. Si Tommy. So yan. And ano pa ba? Ito pala yung mga nabili ko sa Cotton On nung kahapon kung pumunta kami. Papasukat ko ito kila kuya kasi gusto ko ganitong sapatos pag, alam mo yung naka-short shoes, kasi sila kuya laging naka-rubber shoes eh. So gusto ko minsan ganitong nila ang sapatos, kaso depende pa rin yun sa kanila kung gusto nila. So, hindi pa ito na-try ni kuya. Ipapatry ko ito bukas bago sila pumasok, kasi pag hindi kasya, pwede kong ibalik bukas kasi pupunta ako sa town. So, kay kuya and kay Sa. And, t-shirt na, my color, polo shirt. Ayan, kay kuya, puti. Wala masyado dun sa Cotton On din eh. Ang hirap dito sa area namin kasi it's either BW, Cotton On, or Kmart. Dati may Target kasi, kaso nagsara na yung Target. Wala nang Target dito. Kaysa, yung kaysa may print dito. Yung kay kuya plain. Ayan. Plain. Magkano ba to? $16.99. So, para $17. Pareho. $17. And, eto kay kuya. Tig-isa nito si kuya tsaka si Zach. Ayun. Ito lang yung medyo decent na tinda dun sa Cotton na parang pang party. Magkano siya? $24.99 ang isa. Tig-isa sila. May inis na naman yung dalawa kasi pareho sila. Ayaw na nila ng pareho ang damit. Dati kasi lagi ko sila binibilhan na pareho, pero ngayon bihira na lang. Ito lang, ngayon lang. Kasi ngayon, ito nga yung puti, diba? Yung isa mayroong print, yung isa wala. Para lang maiba. So, ayan, pareho sila. Polo siya. Polo, ano ba ito ang tawag? Polo shirt. Ayan. And sa short, binilhan ko rin silang short. Ibang parang pareho ang kulay, pero ibang design. So, ito kay kuya yata to size 8. Yeah, kay kuya to size 8. Ang bili ko dito is $29.99 siya. Ayan. Parang malaki, no? Hindi sana hindi. Tapos, eto, kay Sak. Size 7. 7. $34.99. Pareho. Mas mahal nga itong kay Sak, eh. Ayan, o. $34.99. And then, etong kay Kuya, $29.99. Bakit, magkaiba yung presyo? Kasi ito may
meron siya dito details. Oh. May pa ganyan siya. Ito kay Kuya wala. So, yun siguro yung pagkakaiba nilang dalawa. So, hindi ko kinuna ng pareho kasi magiging na naman silang kambal-kambal. Ayaw nilang dalawa. So, yun. Ito yung mga nabili ko sa Cotton On. Sana naririnig nyo ako. Hindi ko nilalakasan kasi baka bumangon si Holly. And ito yung sa Best and Less ko yata ito nabili. Best and Less ba yun? Basta ito yung kay Holly. Para dun sa isusot niya sa party. Kasi wala siyang masyadong mga ganitong shoes. Ang binibili kasi lagi ni Jen sa kanya ay rubber shoes lang. So, ito yung binili ko sa kanya. Para meron siyang partner na ano ba? Para dun sa dress niya na nabili ko sa BW. So, yun. So, ngayon, ipa-fast forward ko kayo guys para matapos ko na to. Nakita nyo naman kung ano yung mga ibibigay ko sa mga bata. Para matapos na and makatulog na ako kasi maaga pa tayo bukas. Mag-vlog din ako bukas. Kasi daily vlog tayo. Kasi nga vlogmas, diba? So, i-fast forward ko kayo. Ala, ano yun? Shit, nakakagulat. Ito timelapse ko shit. Parang nahulog yung puso ko. Ano yun? Ayoko lumabas. Baka kasi wala naman. Sige, timelapse ko kayo. Sana magkasya yung mga pambalot ko. Hindi lang. Gusto ko baka mapunit siya. Kasi hindi pantay yung box. Ah, alam ko na. Kaya ko ba siya papalutin? Ganito. Sandali lang. I-figure out ko lang kung paano ko siya babalutin. So, ayan. Diba? Maganda na siya. Tapos, eto, alam na alam kong kay Mike to kasi kakaiba yung pagkabalot niya. Ayan. And, finally, ayan, tapos ko na balutin lahat ng pangregalo sa mga bata sa Adelaide. And ang hindi ko lang nabalot ay yung Ferrero kasi hindi ko na kinaya. Ano na, 4:40 na, magigising na yung mga bata. Kukuha muna ako ng sliced bread sa freezer. Nakalimutan kong kumuha ng isa kasi yun ang lunch ng mga bata. Magsa-sandwich lang sila. And ang haba ng araw ko kasi di ba nagluto tayo ng ano pa birthday kay Jan. And nakapag-edit akong isa and nakapag-balot tayo ng mga regalo. So, wala tayo ng ano. I-check ko din yung ina-upload. Patayin na natin ito. Yung Christmas light, iniiwan ko lang yan na
nakabukas. Tingnan lang natin kung ipapasok ko pa pala itong ano. Ito yung rose, oops, ang liwanag. Yung rose lamp. Tingnan natin kung okay na siyang i-publish. Parang hindi pa. Hindi pa ata. Wala pa. 98%. Malapit na yun. Ito yung ininom ko na Timmy. Yung colon tea. Malamig na siya. Kuha ako ng tinapay. Ilagay ko to sa ref. Yung tirang handa ni Jan. Kinuha ko rin yung nuggets kasi baka si Sak gusto niya ng nuggets. Or si Kuya. Tapos ito yung slice bread. Yun na yung guys. Yun na yung ating pagpapalot ng mga regalo. Anong oras na? It's 4:20 na. Ayun, 4:20 na. And eto, 99% pwede ko na siyang i-publish. So, yun na yun guys. Mamaya na lang ulit. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Bye. Good night. Good morning. The bell.